Nakakatuwa tong Surfly na nabili ko na vacuum cleaner. Ang kagandahan dito, wet and dry siya pwede. Tapos, ang dami pa niya kasama accessories. Pwedeng ganyan, mas mahabang sleeve, merong mga flat na pwedeng pantubig. Ito pang maliliit na pwedeng may brush pa sa dulo, di ba? So, dito pa lang, tatry natin. So, saktong-sakto, hindi pa nagwawalis yung kasama ko sa bahay. And then, kitang-kita yung maliliit at saka mga buhok na nakakalat. Tingnan natin kung kaya-kayang vacuumin. Mas gusto ko pa itong ipanlinis kaysa magwalis tayo, di ba? At least ito, yung maliliit na dumi is kaya-kaya itong vacuumin. Ayan, ang lakas oh. Yan yung mga namatay na langgam. O, di ba? Tapos dito, makapansin nyo, yung buhok oh. O, yun oh. Mas may inang pa sa walis to. At least lahat ng kanto, kayang-kaya niyang mabacuum. Ayan oh. Makikita nyo lang yung mga mahahabang buhok ng anak ko. Pati plastic na malaki, kayang-kaya. Sobrang lakas. Ayan oh. Oh. Hindi lang kasi. Ayun oh. Diba? Mga tissue niya, saka cotton buds. Tapos, kung papalitan nyo naman, parang roller lang. Ito naman yon. Ito siya. Idudugsong nyo lang. Ganyan ang design niya. And then, parang magmamap lang kayo. Nahihigop. Ayan oh. Nahihigop na yung mga buhok. Siyempre sa bahay, kalimitan niya, buhok lang eh, di ba? And then sa mga kanto, yung maliliit na kanto, alam niyo hindi kaya nitong maabot. Siyempre ito, may mga iba't ibang klase pa, ayan, maliliit, di ba? Nakakatuwa, parang nag-enjoy akong gamitin to para sa mga kanto ng bahay na hindi naaabot ng mga walis, di ba? Mas gusto kong panlinis to kaysa walis kasi hindi na magsisirculate yung alikabok dahil nababakyum at naiipunan dito. Mapaganda nito, wet and dry, pwede. Sa mga gustong order, nasa Yellow Basket.